Ang panganod nga kuneho. Si Nonoy nagatan-aw sa langit. May nakita siya nga panganod. Kuneho ang korte sang panganod. Naghambal si Nonoy. Gusto niya labuton ang panganod. Nagpamangkot siya sa iya nanay kung nga alain-lain ang korte sang panganod. Siling sang iya nanay, nagahulag ang panganod sa hangin. Ang panganod nga kuneho, so a panganod is a cloud and then a kuneho is a rabbit. So the cloud shaped like a rabbit. Si Nonoy nagtanaw sa langit, tanaw is like looking, and then langit is like the heaven or the skies. So Nonoy is like looking at the sky. May nakita siya nga panganod, so he saw a cloud, panganod. Kuneho ang korte sang panganod, kuneho is a rabbit, so a korte is like a shape. So the shape of the cloud is like a rabbit. Naghambal si Nonoy. Hambal is like say or something, speak. So Nonoy said something. Gusto niya labuton na ang panganod. Gusto is like. So he would want to like reach the cloud, labot. And then cloud is panganod. Nagpamangkot siya sa iya nanay. So he asked, a pamangkot is a question. He asked his mom, nanay, why is it that the shape, korte of the panganod is lain-lain or different? Siling sang iya nanay, his mom said, nagahulag ang panganod sa hangin. It's because hulag is move and then panganod is like the cloud and then hangin is the wind. Ang panganod nga kuneho. Si Nonoy nagtanaw sa langit, may nakita siya nga panganod. Kuneho ang korte sang panganod. Naghambal si Nonoy, gusto niya labuton ang panganod. Nagpamangkot siya sa iya nanay kung nga alain-lain ang korte sang panganod. Siling sang iya nanay, nagahulag ang panganod sa hangin. Ang panganod nga kuneho.